Hello, hello, hello mga momshies, popshies at mga anakshis. Ayan, ito na raw po si Momshi G and welcome back to my channel. And for today's video, nandito po ako ngayon sa harapan ng reception area ng Sinagtala. At ito ay yung tinutuloy namin ay tinatawag nilang Tampay Villa. Yes. Tampay Villa. Ayan. At ako pa, check out na kami. Ito na, at kasama ko si Jan Clos Tamayo po. Si Jan Clos Tamayo, siya yung nag-assist sa walang dumating kami kagabi. Actually, nakakaya kasi late na kami dumating. Gawa kasi nung nangyaring aberya sa amin, no? But then, nandito tayo ngayon para pag-usapan natin ang Sinagtala. Okay, ang Sinagtala ay located sa Tala, Orani, Bataan. Orani, Bataan. So, paano natin siya matitrace? Paano siya mapupuntahan? Yes po, kapag po sa Manila po kayo galing, sa NLEX po, then papunta po dito sa Orani. Pag nandito na po kayo sa highway po ng Orani, papasok lang po kayo. Then after po nun, magtatanong-tanong lang po tayo dahil ang Sinagtala po is kilala po dito sa Orani, Bataan na tourist spot po talaga. Actually, napakaganda talaga ng kanilang location. So, meron silang mga ang gaganda ng mga amenities nila. And even the rooms talaga ay bongga. Ayan. Okay, ngayon naman po, Wazeable naman po ba? Makikita siya sa Waze? Or Yes, of mabilis? course. Makikita po ito sa application na Waze. So madali siya mahanap. Yes. Okay, ngayon naman tawagin naman natin ang manager ng Tampay Villa, si Ma'am Trish. Halika Ma'am Trish, dito ka. Come on. Pasok ka. Yes. Ayan, so sila yung mga nag-assist sa amin dito sa Tampay Villa sa Sinagtala. And ayun nga na pag-uusapan na namin yung tungkol sa Sinagtala. Hirap ko sa ng hiya. Ngayon naman, aside sa napakaganda ninyong lugar, ano pa yung mga pwede maging activities ng mga guests dito? Yun po, bali po kasi si Ma'am is dito po siya, manager po siya ng cafe. Sa cafe? Yes, Okay. when it comes to bahay po, dito po sa Villa and dito sa Sinagtala po, kami po yung mga maharap sa mga guests Yes. para po Okay. interview or magbigay ng information about po dito sa aming napakaganda Sinagtala. Correct. Then, when it comes to adventure po dito sa Sinagtala, meron po tayong adventure rides. Then, ayan po yung mga pwede natin gawin. Sky bike, sky bridge, sky wings, then zipline. So, mga nasa skate. Yes. Nasa nakahangka talaga. Kasi po talaga dito sa amin po, view po, then mountain view. Pinagmamalaki po talaga ng Bataan yun, ang magagandang bulubundukin at kagubatan ng Bataan. Yes, actually dito talaga, tanaw mo talaga. Kaya nung naligo kami kanina sa swimming pool, tanaw namin talaga ang ang bulubundok. At saka napakaganda ng mga puno, buong buo pa. Yes. So magkano ito per head doon sa mga activities? Para po sa mga gustong mag-activities po sa sky rides po namin, 650 lang po. Kapag po naka-check-in po tayo din dun sa kanila, 750. Okay. Discounted po siya. So kapag dito kami sa lugar. Okay, regarding naman sa cafe, anong mga kakaibang food naman? Siyempre, pag-usapan din ng mga food trip, for sure, yung mga viewers natin nag-aaral, ano nga ba yung mga kakaibang food na pwede nyo na matikman? Ay, ang pinaka-bestseller po kasi namin dito is yung crispy pata talaga. Binabalik-balikan po ng mga Bakit? Anong meron sa pata na yun? Pero una-una po, freshly cooked po talaga siya. And then yung chef po namin, yun po yung specialist name. That's why. Then yung sa cafe naman po, yung mga May mga frap din tayo. Kasi syempre dito, medyo mainit ang klima. Okay, talking about Sinagtala, paano natin sila mapapalo? Ano yung meron ba kayong social media account? Okay. Yung sa Facebook po, Tampay Cafe naman po, page po namin. And for Sinagtala? Dito po sa Tampay sa Sinagtala po. Once po kasi na pumasok po kasi sa FB page namin, makikita niyo na po doon yung mga pwede niyong gawin, yung mga activities, especially po yung mga swimming pools, then view po dito. Swimming pools po, 3 infinity pools ang pwede ma-access, then meron po tayong private pool para po sa ating mga special guests. Ang bongga. So, everything is, talaga, pang pamilya, pang magkakaibigan, and everything. Yes. Okay. One last question. Kasi sa mga viewers sa amin talaga nagtataka sila, wow, ang ganda dyan, baka mahal. Magkano ang room rate? Ayan, sa room rate po natin, especially po sa mga couple, starting po tayo at 5,500, good fortune na po yun. Then kung gusto po natin para sa pamilya po,
Sa 4-8 po natin is 14,500 lang po. Then inclusions are, yan po sa breakfast buffet. Buffet na po yan yung pong Kanina, yes. kanina na napakasarap na Filipino breakfast. Then entrance fee dito sa Sinagtala, tsaka po yung 3 infinity pools. Duyan, Lagoon, and Adventure Ang Park. dami nila rito. Naku, medyo, alam mo, we're really sorry kasi nabitin kami sa oras. Gusto namin siyang ibutin. Pero napakaganda mo talaga rito. So may mga nakikita kong mga kabayo. Yes, po no? kayo mag-ride. So meron din silang service kung kunyari nandito kayo sa villa at kahit may sarili kayong car, meron din silang service na yun ang gagamitin pang-ikot sa buong vicinity ng Sinagtala. Yes. Ang bongga. Ang talaga? Yes, po. Sana huwag kabayo ka. Nag-ride po kayo sa Oo. But then, ako na-enjoy namin. Thank you so much sa inyo for accommodating us. And of course, thank you so much to Ma'am Dali and to Mama Jane, Papa Randy from the Jane Digital Studio ng Orani, Bataan for inviting us here. Maraming salamat. And sa lahat ng mga subscribers natin, viewers natin dyan out there, please like their page and pwede na kayo mag-direct inquiry. Yes po. Again, thank you so much sa inyo. Maraming salamat guys. Please don't forget to share this video para sa mas masayang update. Muli, this is Ma'am Shichi. Love. Thank you. Thank you po. It's DJ.